Ikaw po, Presidente. You answer. Eh, If uh, na po, pwede pa po payagan makapagsalita para siya mo mismo ang mag-express uh, mag ng kanyang uh, kung ano tagla ang totoo. Eh, ikaw, parents ka mismo eh. Parents ka mismo. May mga anak, may mga apo ka pa doon, di ba? Opo, yung oh. uh, mga, mga, anak ko po ay eh, tapos na po nag-aral. Bago kasi wala pang kapihan noon. Wala pa. Wala, wala pa. pa po. Uh. May, may nag continue naman, may na naman po through online. Sige nga. sino yung parent na gusto mong magsalita? Yes, Alika, dito para magbigay linaw ka. Bakit yung mga anak mo hindi nag-aaral? Before Chair. that, uh, you want to say something? Cetera? Yes, may salamat sa ka yeah. Mr. Chair. Bago yung isang importante sa anong follow-up question ko sa DSWD. Follow-up lang kay Mr. Galanida. Sir, di ba na narinig niyo po 'yung presentation ni Attorney Dano? Yung mahaba, mabigat, detalyadong schedule ng iba't ibang levels ng Soldiers of God, simula po madaling araw hanggang halos hatinggabi. Narinig po niyo 'yung presentation iyon? Yes po, narinig ko po. Opo. So, hindi po kaya logical sa tan pagtanaw namin na kaya pinagbabawal 'yung mga estudyante mag-aral dahil ang dami na nilang ibang gawain Doon sa mula Aguila hanggang Fetus, mula 2am hanggang halos gabi na. So, hindi kaya ang nangyayari ay pinatigil niyong mag-aral yung mga bata dahil gusto niyo silang i-recruit dyan sa Soldiers of God. Na, uh, nagugulat po ako yung presentation na yan kasi ang uh, maraming mga activities doon. Ang uh, alam ko lang po, ay yung uh, sinasabing uh, at, uh, Salonera Training Camp kasi nag-training kami po para sa cultural presentation. Because Sir, we we believe, especially during the COVID years, na yung hindi makapag-aral uh, formally, makapag-aral sila informal or uh, non-formal through cultural uh, uh, development. Yeah, Sir, po. yung maaring may ilang kayong mga cultural activities doon pero kahit po yung photo na ipinakita ni Chair na sabi nung una ni attorney ay cultural event ay lumabas na uh, flag ceremony. At bakit po kayo magugulat doon sa presentation eh mismo yung mga nagtestigo mula sa Agila, mula sa Agnos, uh, yung isang kababaihan din dito may marka sa kamay ng mga miyembro ng Soldiers of God. At sabi nila pati yung ilang matatapang na mga bata sa fetus, 7 to 8 years old, ay may ganung marka. Kumbaga, nasa sariling katawa ng pruweba ng pag uh, ano nila, pag deploy nila diyan sa iba't ibang level ng Soldiers of God para bising busy sila at pagod, sabi ni na ni na Mayor yata kanina mula madaling araw hanggang gabi. So paano nga po talaga sila mag-aaral niyan? Eh tinatrain po sila bilang Soldiers of God. Uh, hindi naman o, po. Over overloaded yung schedule ng mga bata. Opo. Kung uh, 'yun ang uh, totoo yung presentation na yun. overloaded. Hindi H na, eh, kaya nag uh, sabi ko po nagulat po ako kung saan siya nagkukuha doon. Na, ka, ka magulat kasi sabi man ito ng mga bata na nag na-rescue. Na, na hindi man yan gawa-gawa nila, hindi man yan binto nila nanggagaling doon sa mga bata na nagsasabi kanina, doon galing sa kanila. Tapos ikaw nga nagulat ka na may ganyan pala schedule. So, sino gumagawa ng schedule kung nagulat ka? Sino gumagawa niyan? Kasi wala kaming schedule ng ganun ka kaiktik schedule. Mr. Ang Chair, na yung... sir, excuse yes. me po. Sorry, Mr. Chair. Okay na. I mean, uh, ang hirap po talagang, ang daming mga pagtetestigo, may presentation na napaka-detalyado, tapos sasabihin lamang po na hindi totoo. Kaya nga sinike po kayong apat in contempt kanina ng komite. Just one follow-up question, Mr. Yes, yes, sa DSWD. Dahil po sabi po ni na Asek Dumlao, uh, kulang pa ang panahon ngayon para makompleto yung pagpoproseso. Pero uh, saan po magsistay? yung mga bata. Yun po yung concern kong yun at tanong sa DSWD. Saan po sila magsiste hanggang matapos yung proseso yun? Yes, Mr. Chair. Uh, Mr. Chair, batay po doon sa aming uh, pag-uusap ng mga bata, sila kasama po nila ang kanilang mga magulang. Ikaw po, Presidente, you answer. hindi po naman binawawalan yung ano yung DNR kung pwede sila pumasok pwede naman may mga hindi na pumapasok DNR na yan nagsasabi ngayon no ikaw puro ka lang nga DNR na nagsabi na hindi sila makapasok ay ah, yung makasagot lang po yan ay say board mamerto galanida mm. sige okay, go ahead uh, Mr. Galanida Mr. Chair ay uh, sir yeah, Kapansin-pansin lang, dapat ang presidenteng talaga ng isang organisasyon makapagsagot tungkol sa organisasyon. Pasa lang ng pasa ng mga tanong kay Mr. Galanida, Mr. Chair. Uh, yun, kas yun nga, yung nga, lumalabas kas kas na po. parang uh, figurehead ka lang dyan, Mr. Jerez-Kelario. Uh, the Cebu for Human Rights, we will be submitting a position paper, but our recommendation is really to come up with a more comprehensive uh, law on this matter to answer kasi hindi kaya at saka nakikita namin uh, this senate investigation really put into light the problem